Kasi wala siyang wallet. Nakita ko yung pera sa bag. Laging nakaano lang. Yan, Siksik na nakasiksik. Ang bago pa yan. Yun nga, wallet. Kinakabahan ko dito kasi yun nga. Roller skate. Andito sila Pula at si Nona. Magandang hapon. Ayan. Pumunta sila dito. At ako nagbibilad ako ng palay. Kasi ubos na yung pinagiling kong nakaraan. Kasi binigyan ko rin sila mama nun ng bigas. Yung pinagiling kong nung nakaraan. Kaya may binibilad ako dyan. Isang sako. Kaya nandito kami kasi nag-graduate siya kahapon. Oo. Congratulate natin. Dito yung kala ko may dala kayong ano, ice candy. Naubos nun sa bahay. Ubus agad. Oo. Sino gawa nun? Saan galing? Saan nag-rip? Ha? Saan yung rip? Kaya ba? Pinakipasok niyo doon. Nag-order Nag-order ako, ubos na pala. bukas. Ikaw ba? Bukas dami. May pasok kaya bukas? Meron. Bibisan to. Hindi. Baka break na yun. Sa GC naman na yan. Bibisan to bukas eh. Napulog ko na yung kaya. Siya. Matang angel. Wala na, basta yung sinabawan dyan. May sinabawan ako dyan. Agko? Ubos na. Saan yung sisig? Niloto, wala. Nasa rip. Hindi yung niloto. Saka na yun. Yan sana mag-swimming ah. Ha? Swimming. Sira pa yun, di nadagos. Naka-review na kami dati. Manila, ay pabikon? Di naman dagos. Mahal kasi yung ano, taga wala sigurong mga... Uda ka baliw. Siguradong ano. Uda ka baliw. Kung umuwi sa pagbalik, Huwag ko man sabi. pwede nang sumabay. Huwag ko man. Na rin. Bukas. Bagas. Oh, sirayaki. Tinawag yan. Ay, artificial. Kuwadi, amo di mga... Nandito sila. Pero artificial na bugas. Bugas talaga yan. Ilang peraso yung ano? Ice cream din ginawa. Nakagagawa siya ng 30. At 20 yun kasi ano yun, yung Magnum. Tag 20 isa? Pero masarap. Masarap. Gusto Magnum yun. Oh. Masira mo. Dua. Yung unang Si mama nga rin yung masira mo. yung unang timpla, sulit. Sabi ko, isulit mo na kasi Oo. yung pangalawa kahapon, may tubig. Oo. Sabi ko, anin mo yung ano. Magkano yun? Natirahan? Pero doon. Yung lahat, Oo. Sa nakaligo sa 620. Oh? nakaligo sa... Delensya ko, 300. Oo. Kasi yung... Hati-hati pala. ko, 300. Kasi Yes. una, Yung nakain yung ilan yung nakain? May nagbabayad ko. bayad. Bayad na. Sabi ko, pag gumawa ka bayaran, ako magbabayad. Tapos ano to? Bibili tayo din nalang bibi nung ano, ice cream din nilang Magnum. Masarap, pakita mo yung picture. Sa picture. Papalit ko yung dating timpla. Mm. Pasanin mo yung bibili nga, di ka din naman nababalik. Dapat yung walang maanong yelo. Maganda, may business na kayo. Kasi yung pera, sinisiksik lang sa ano? Sa bag. Kagulos. Oo. Ano mo ka? Di mo na ako Hindi ka nagwawalit. Ano? Hindi siya nagwawalit. Nakita ko nung ano, humingi ako ng pera dun sa wallet. Di mo na ako sanay. Yung pera, ano? Di ako nagbabayad. Basta may bag goods na yun sa akin. Huwag siya wallet. Kahit nung panahon pa nga na May wallet ako dito eh. kahit nga nung humahawak pa ako ng Kaso baka malaglag mo na. malaking pera, mawawala lang sa pera. Di ako sanay. Yung wallet, bago pa. Pre-sample na din ikaw, ano kayo? Kaya man ganyan ako dal mo. Magpapatulong na rin ako. Magpapatulong na rin ako ng ano. Yung pinilad ko na ano? Palay. Ito diyo. putik. Ito. Kasi wala siyang wallet. Nakita ko yung pera sa bag. Laging nakaano lang. Yan, Siksik na nakasiksik. Ang bago pa yan. Yun nga, Wallet. kinakabahan ako dito kasi yun nga. Ang bago pa yan. Darwa yan. Saan galing? Ay, Bago. Louis Vuitton. Kinakabahan ako dito. Darwa. Kinakabahan ako dito. Yung sa mo yun ka? Meron. Louis Vuitton. Darwa yan. Wallet. Sanay ako sa ano? Wallet ni Papa. Anit.
wallet. Magkano to? Tao ko lang. Bago yan. Hindi ako magbibigay ng wallet na luma. Yung mga sekreta. May mga sekreta pa yung lagayan. Pili itong magamit. Ano? Daming sekreto niya na ano, lagayan ng pera. Nag-decline na meron. Doon lang sa pinaka. Okay. Okay. Lagyan mo na para buenas. Yan lang natin. Lagay na nga. Away! Bakit? Magic wallet! May magic wallet? Magic wallet ba yan? Ay naman. Magkano laman? 1.5. 1.5. Pinabigay lang sa akin yan, hindi ko alam yan eh. Na may laman pala yan eh. Manilokon naman. Hindi pa naman. Hindi ko alam na may laman, pinapabigay lang. Binigay lang sa akin yung wallet na yun. Kaya galing. Secret. Magpasalamat ka na lang sa kanya kasi alam mo naman yung mga sponsor natin ay Pero ito. ayaw magpakilala. Sa'yo yan. Pero takot ako maglamit. Sa'yo yan. Mas ano. Kasi Nilagay ko lang yan dyan. Sa akin yung wallet na yan. Isama ko na yan para hindi naman bigla ibibigay yung pera. hindi na lang. Ha? Hindi na lang. Ay, wallet. Mas lalong magdidelikado ang pera. Taguan mo sa ano, pag nagsisavings ka, patago mo kayo naman ha. Sino nang maghahawak? Oo, tapos magsisavings ka kada sahod, ipitan mo. Possible na mawala. Mas maganda may wallet para pag nagsisavings ako, pag nagsisavings ako, sa wallet, tapos tinatago ko. Kasi dyan lang talaga yan sa bag. Eh, no. Ano daw yan? Bigay sa inyo nung nag-anniversary kayo. Oy! Ay, salamat po. Sabi na sa akin, yung ano, ibigay mo kay Pula. Kasi nung nag-anniversary silang dalawa. Ayun, nakaraos naman po nung ano namin, first anniversary. Sabi ko, huwag nang maglayo. Kasi baka ma-accidente pa kami, hindi natin alam. So, kami naman na, kasama naman na kami. Mas, yung marunong ako magluto, yung luto na lang ako, yung nagminudo. Then, tapos inalok namin sila pa rin mga kapatid na. Pinag-chat ko yung mga sila nini, kasi busy daw. So, sana, ay nakapunta na nga pala sila doon. Kaya nga, nakita ko rin. So, sana mangyari na lahat tayo. Mga busy pa eh. Budol pa yun. Ayan, so salamat po. Ma'am Laura Sir, Ma'am Sir, salamat sa kawalit at sa malaking suporta naman sa amin sa mag-GP. Yung wallet sa akin yan. Kaya nga, Bigay kasi yung pera sa akin. bigay mo na to. Sa'yo na yung wallet na yan. Pwede mo mag-practice. Oo. Oo. Wala, nakawalit. Ano na? Ano, pasalamat ka na. Bigay sa inyo Thank you yan. po ay, thank you po ma'am and sir. Thank you so much po. Doon niya sa ano niya, sa anniversary niya. Salamat po sa Anniversary. pag-ano sa amin sa anniversary. Finally. So, marami pang taon. Hanggang pagtanda na to. Ayan. At ano po, pasensya na po at ngayon ko lang naibigay kasi nabisi tayo nung mag-graduation nga. Siyempre maraming salamat din po dun sa para sa amin din na ibinigay mo. At yung ano pera, nabigay ko na rin kay Pula. At sakto, di ko inaasahan na pupunta pala sila dito. Plano ko sana kanina kaso siyempre pagod din ako kahapon. Anong oras kami nakauwi? Plano ko bukas. Kaso nag-iisip ako kung paano yung vlog na gagawin ko na pupunta sa kanila. Wala na akong oras na kukunin yung speaker sana. Tapos bibiglayin ko yung pera. Sakto, pumunta sila dito. Binigay ko na yung ano. So, Kinto-kintoan nga, binigay ko na. Kaya yun, maraming salamat po at pasensya na po, alam ko inaabangan mo yung vlog na maibigay ko yung pera kay Pula. At ngayon ko lang po naibigay. At nag-ano kasi, nagbibilad ako ng palay. anong pakiramdam mo mga palalaan? Ano? Tapos ka na ng pag-aaral. Oh, masaya. Siyempre. Masaya yung ano, may tunay ng diploma. May diploma ka na. Kasi di na ako mahirapan na ano.
kumbaga hindi na ako mahiya na baka matres nila na yung dala kong diploma ay piki. Ngayon, original na. Kumbaga noon nga, Yung katulad talaga sa amin na ano. makaso di pa yung pinakang original bibigay. Oo. Noon nga, yung dala-dala ko, hindi ito na diploma, Yung may grace. nakakapasok ako. Ngayon pa kaya na tunay na yung diploma na dala ko. At sabi nga hindi ako mahirap na maghanap ng trabaho kasi kumbaga marami kong alam na trabaho na pwedeng pasukan. Basta sa construction talaga mahina tayo dyan. Hindi ko talaga pero sa paunti-unti natututo na rin tayo paunti-unti. Yan. Dahil lang yun sa Oo. channel natin. Oo. Maging ako, Sila. kaya nga ako nag-guardia. Kasi hindi naman pagkano sa, kumbaga, dahil lang yun sa pabahay, ginagawa rin natin. Kung talagang tutusin ng matuto tayo. So hindi lang natin talaga linyada. Pero at least, tinatry natin, pinipilit natin. So, kung ano man maging decision mo, observe nito. Ako naman, may mga plano naman na. Tingnan natin pag kasi yung sabi lahat ng bagay pagkaramdaman natin, dapat magkaramdam tayo kung ano yung dapat. Kung halimbawa hindi balik tayo Maynila magtrabaho, depende po yun sa kasi ako nakikiramdam lang ako sa mga araw. Diba yan? Kung sakali man yung vlog ay medyo kasi kailangan natin na yung kita, yung dapat makabuhay sa pamilya. Kasi yung may mga araw na mahina, may mga araw na malakas yung ating views sa YouTube. Siyempre maraming salamat sa mga viewers na patuloy na sumusuporta at mga nanonood. Kaso pag wala talaga sa pag wala sa Pabay Project City, mahina talaga yung upload. Sinasabi mo, jacket. Yung alin? Jacket ko mo. Kunin mo. Huwag mong gawing trapo. Hindi. Kasi baka na yung ilang mo mahal. Hindi ka lang dyan ng jacket. Bibigay ko sa kanya yung jacket ko na matagal na yan. Ano dito? Yan. Ito na. Ano ba sabi? Ano sabi? Kasi baka din nakasyan sa'yo. Kasi pa yan. Yan ba sa pang sungkit? Ayun na. Ayun na. Sa poste. At siyempre maraming salamat sa sa mga sponsors na patuloy na naniniwala sa amin at nagsusubaybay. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa pagtulong nyo. At lalo na po yung sponsors ko na na ayaw talaga nilang magpabanggit. Kasi basta yun ang sabi nila sa akin. Pero Ay! Wala. di na kasya. Lumaki ka na lalo eh. Mahirap. Lumaki ka na lalo eh. Wag na. Sa akin nga medyo na yun, alanganin. Magpapayat ka muna. Nag-gym ka dito. Nag-gym. Ayan, at magpapatulong ako kay pula na magpapatulong ako Let's go. palay na binilad ko. Tumot ka. Pula. At may ngayon, may prosesyon. Kasi Miyerkules Santo na. May prosesyon na ngayon dito. Yan, nagbilad kasi ko dito. Bale ito, binili ko to kahapon itong palay. Ipapakilo sana yan kahapon. Sabi ko ako na lang bumili. Kasi masarap to na gawing bigas itong palay na to. Tawagin sa amin ito ay blandi. Blandi na palay.
Patulong kay pula. Kasi si Ami, bawal nito si Ami kasi yung ano, maalikabok to. Your love like the sun that lights up my home. I feel the warmth. Ano, lapin? Lapin mo yan, Kunadi. Kunadi. Wala. Ang nakamura ko nito, bili ko lang nito isang sako. Ay ano, 1.4. Hindi na ulang. Pwede maaman na ito. Sigurado natin. Kailangan lang ka pumunta mason. Script ba kain? Baka po mo sa rin sila. Alas, ko na di. Ayan, lahat na isa ko na namin ni Pula yung ano. Binilag ko na palay. At binuhat niya na. Sinahuli ko kasi yung trapal na nirampon. Ganyan yung palay sa labas mo. Sinahali mo. At pahinga lang kunti. Tapos maligo. Basta kami. Salamat ano, sa pag ano, yung palay. Maraming salamat ulit sa ano, sa sponsors. Sakto, hindi na ako pumunta sa kanila. Sila yung pumunta. At wala rin silang alam na mayroon silang ano, matatanggap ka ng sponsors. Kung gusto mong mag-ulit. Ang dagdag budget na naman. Mahal kayo natin eh. Nabahal ko sa amin. Pagkabiyan mo muna sa nakakauna ka. Naglupos-lupos naman. Tsaka iwasan mo ang mga matatamis. Kami hindi na iwas. Ice cream binayari mo. Dari, di ibang matatamis. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog na to. Muli, maraming salamat po ulit sa anonymous natin sponsors. Maraming salamat. At ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Love you all. Alright.